Yung mga riders, may nabili akong bike sa junk shop. Yan. So ngayon pipinturahan natin to. Yan. Pero lihain muna natin tapos tsaka natin pinturahan. O, tara, lihain na natin. Mga ka-riders, tapos na nating lihain. So ngayon nilagyan ko ng ito yung dyaryo. So ito electrical tape kasi magkaibang kulay yan. Ito kulay blue, ito blue. Yan. So tara, samahan niyo ako, pinturahan natin. So yung kanya na pinturahan ko na kulay blue, ito. Yan, matik na yan. Tsaka ito. Yan. So ngayon pipinturahan na natin. Tara, samahan niyo ako. Yan, pinturahan na natin yan. Riders, tapos na natin pinturahan. Yan. Kakaibang kulay. So may tabo-tabo pa. Ngayon kakabit na natin yung gulong. Yan. Tara. Mga riders, tapos na natin. So yan. Ayos na natin pero kulang pa ng preno yan. Sunod na lang natin lagyan ng preno. Yan. So ngayon titesting natin kung maganda yung takbo niya. Ayan. So tara, samahan nyo ako, ititesting natin kung okay. Ngayon mga ka-riders, testing na natin. Ayan. Tara. Yan mga ka-riders, na ayos ko na yung bike. Pero yan, nabili na yan, nabili na rin. Binili ng pinsan ko, pang service niya daw. So sold out na yan. Na ginastusan natin, tapos nagustuhan niya, binili niya. So no choice, bininta ko na rin. Yan, so malaking tulong rin sa akin, na-i-vlog ko na, naibenta ko pa. So yun lang. Shoutout pala sa lahat ng mga subscriber ko, tsaka maraming salamat sa patuloy niyo na pagsubaybay sa YouTube channel ko. Sana huwag kayong magsawa. Tsaka sa hindi pa nakapanood nito, sana i-like, subscribe, and share nyo na rin para mas maraming makakita. So yun lang, maraming salamat.